Good morning po, welcome to another video dito sa Kalentong Tokali Vlogs. Actually hindi na po morning, afternoon na. Maaga-aga naman po akong nagising today. Naligo lang po ako kasi today is the aftermath ng ating birthday. The date is June 28 po, 2026. And bala ko po sana na since nagpe-prepare na po tayo para sa bakasyon natin, ilan na lang po bang araw yung natitira sa atin. Siguro may 1 week na lang po tayo bago tayo magbakasyon. So, in order for us to make sure na wala pong magiging problema dun sa ating preparation at saka sa ating pag-alis, ayusin na po natin unti-unti yung mga dapat nating gawin bago tayo makapagbakasyon. So, ngayon, since today po ay Sunday, ang gagawin po natin ngayon ay magpapagupit. Kasama ko po si Charlie ngayon kasi medyo mahaba na rin po yung buhok niya eh. So sabay po kami magpapagupit doon sa pagupitan na pinupuntahan namin para makapagpa-trim na rin siya ng buhok. Medyo mahaba na kasi yung hair niya. Tsaka ako rin po medyo mahaba na. Kailangan ko na rin magpagupit. Alam niyo po, mahirap na i-manage yung buhok pag medyo mahaba na kasi talagang kung saan-saan talaga pumupunta yung direction ng buhok natin. Pero actually po, naisip ko rin na what if kung sa Pilipinas na lang tayo magpagupit? I'm pretty sure po na mas mura yung babayaran ko. Pero parang naisip ko kasi, syempre, before tayo dumating ng Pilipinas, meron po muna kaming pupuntahan na ibang lugar. And parang siguro syempre dapat mas maganda maayos yung gupit natin bago tayo magbakasyon. And baka feeling ko before na lang po kami bumalik dito sa California, makapagpagupit na lang ulit sa Pilipinas para masubukan ko rin. Dahil sobrang tagal ko na rin pong hindi nagpapagupit doon, siguro may 5 taon na rin po. Tingnan natin kung medyo humaba na, try natin magpagupit ulit. But ngayon, para sa incoming vacation natin and trip, papagupit na po kami. So samahan niyo po kami saglit and then gagawa rin po kami ng konting errands for today. Medyo marami kaming kailangan gawin at isasama po namin kayo dito sa araw namin bago pumasok ulit sa panibagong linggo, bago mag 4th of July at bago tayo magbakasyon dito sa ating vlogs na Kalentong Tokali Vlogs. Ayan po. Aalis na po muna kami. Eto, kasama ko si Charlie. Magpapagupit kaming dalawa. And magpapaalam lang kami kay Mrs. Bye-bye. See you later. See ya. Okay. So, tara na. Nung una, akala ko na sasama rin si Mrs. sa amin at magpapagupit. Pero, ngayon, hindi pala nakabukas yung mic natin. But, anyway, ngayon open na siya. Akala ko nung sa simula po, sasama rin si Missy sa amin at para magpagupit. Pero, ngayon ko lang nalaman, tapos na pala siya magpagupit. So, kami lang dalawa. Ayan, so we're going. Kung napapansin niyo po, may dala ako na luggage. Ito po, kagabi, kinuha namin ni Charlie sa garage. Akala namin ito yung kailangan ni Mrs. para sa upcoming trip namin. Pero nung nakita niya yung luggage na iba, hindi daw pala ito. So isusauli namin sa garahe ito ngayon. At baka mamaya hahanapin ko yung tamang luggage na hinahanap niya. Hindi ko lang po sure kung ano pa yung gagawin namin for today. Pero mostly, etong araw na to ay isi-spend po natin sa preparations natin dahil bukas po ay Lunes na. And dire-diretso po yung mga araw na yon na may trabaho hanggang July 3. Hanggang July 3 po yun. So, mawawalan tayo ng oras para makapag-prepare. Kaya as early as now talaga, dapat ayusin na po namin yung mga dapat naming dalhin. Makapaglaba na po kami ng mga damit para meron po kaming madala na mga isusuot doon sa trip namin pauwi ng Pilipinas. And pinaka-importante dun po, wala po kaming maiwan
na mga kailangan dalhin at iuwi. Dahil isa po yun sa mga importante na bagay na dapat namin na isipin. Dahil pag kami naiwan po kami, mahirap po. Mahirap po talaga. Ayan po, so the time now is 2:40 po ng hapon. Dediretso na po tayo sa ating salon. Magpapagupit na kami ni Charlie. Ando si Charlie sa likod. Yay! Ngayon, we were talking about ano yung mga kailangan niyang dalhin at i-prepare para sa bakasyon namin pauwi ng Pilipinas. And hindi ko lang po naitanong sa kanya kung ano yung gusto niyang mga gawin. Kasi medyo nagiging busy po kami for the past few days and hindi po talaga namin napag-uusapan, ano ba yung mga gagawin natin sa Pilipinas? And to be honest, wala po talaga kaming naiayos pang plano as of now. Pero, tanungin natin si Charlie kung ano yung mga gusto niya. Charlie, when we get home to the Philippines, ano yung mga gusto mong gawin? Just on the top of your head, yung mga gusto mong gawin sa Pilipinas. Ayun, gusto daw niya kumain sa Mang Inasal. Ano pa? Aside from food, where do you wanna go? What do you wanna check out? Hindi ko talaga alam. Siguro malls. Do you wanna go to the malls? Alam nyo naman po, di ba, sa Pilipinas, sikat na sikat po ang mga malls sa atin sa Pilipinas. And the last time po na check out niya yung mga malls doon sa Philippines, ang liit pa po niya. So, since ngayon, malaki na si Charlie, and it's been a long time since nakaikot kami sa mga malls na gusto namin puntahan. Pupunta po kami ng maraming malls. And hopefully, di ba gusto mo rin magpunta sa beach? Yeah. Ayun, so tignan natin kung makakapag-beach kami and kung ano yung mga kaya naming puntahan by the time we get there. Kasi, syempre, hindi naman the whole vacation nahandun tayo. We still have some side trips sa ibang country, papunta and on the way back. So we shall see kung ano yung maibibigay sa atin na schedule natin depende sa mga kailangan gawin. And I think yun rin po yung kailangan namin ayusin din dahil originally wala po talaga kaming plano once we get there to the Philippines kung ano-ano na lang po yung gagawin natin or namin. So we shall see po kung ano. But then, diretso po muna kami sa salon. Siya po ay magpapatrim ng buhok, ako po ay magpapagupit din. So, 2:42 na po. Huwag natin sayangan ng oras at let's go sa pagupitan. Okay, so nandito na po kami sa pagupitan. Kakapark lang namin. Ayan po. Pinag-uusapan po namin kanina ni Charlie on the way dito. Yung possibility na magkaroon na ng mga robotic delivery sa mga Amazon na trucks. Kasi ngayon, all electric na sila eh. So parang naisip namin yung drone or yung delivery ng mga packages na unmanned or wala ng tao might happen very very soon. So napag-uusapan lang namin. Anyway, andyan na ayan, medyo full house. Sige, pasok ka na, Charlie. Ayan, pumasok na si Charlie. Tapos ako, sige, go inside. Nandito lang ako. Papakita ko lang po sa inyo yung labas kung ano yung nakikita ko po. So nandito po tayo sa area ng pagupitan namin. Ito po main road yan, palabas ng freeway. Tapos nandito po tayo sa QQ Hair Salon. Yan, matagal na po ako nagpapagupit dyan. Ganda po ng panahon ngayon. Summer weather po. Ewan ko kung nakikita, ayan po yung suot ko, naka-shorts lang ako. Tapos suot ko pong t-shirt, Bohol, Philippines. Yan. Yung Bohol, last year po nagpunta kami doon. And ang ganda po, nakaka-miss. Hopefully soon makabalik po kami. But anyway, papasok po muna ako sa loob para masamahan ko si Charlie.
And then, magpapagupit na lang muna kami. Para after this, uwi kami ng bahay. And then, sunduin namin si Mrs. para magawa na namin yung iba naming chores or errands para sa araw na ito. Ayan, papagupit na si Charlie ngayon. And pinauna ko na siya kasi mas matagal yung process ng paggupit niya. Pero sabi niya sa akin, ipapa-trim lang daw po niya yung kanyang buhok. Yan. Ako naman po ay nahandito, naghihintay lang ako. So, siguro after niya ako naman, di naman po siguro matagal to. So, kita po tayo mamaya. Ayan po, tapos na sa wakas. Bagay po ba? Sana bagay kasi pinagaya ko po yung gupit ko dati. Ngayon, sabi ni Charlie sa akin, nung nakita niya na may gel ako, sabi niya, bakit daw ako merong gel? Ngayon, sabi ko sa kanya, dati, nung binata pa ako, syempre, nagje-gel din ako sa buhok ko. Yun nga po, sabihin niyo po kung bagay sa akin yung ganitong buhok para at least sa susunod po natin na haircut, papagaya ko na lang po ulit para maiba-iba naman tayo, di ba? But anyway, ayun, ang sarap po sa pakiramdam talaga pagka bagong gupit, mukhang sharp, tsaka kahit papano nagmukha tayong bata, di ba? But anyway, tapos na po kami ngayon. Ang next natin gagawin is susunduin na po natin si Mrs. sa bahay para magawa po natin yung mga susunod nating na errand sa araw na ito. And at the same time, makapag-prepare din tayo ng mga iba pa nating kailangan sa araw na to before this Sunday officially ends kasi po malapit na rin po tayo umalis. Ngayon, drive po muna tayo pa uwi and ine-enjoy ko po talaga itong bagong haircut kasi feeling ko bagay sa akin. Feeling ko lang naman po. Pero nasa inyo po ang opinion. Ilagay nyo lang po yung sa comment section natin kung okay po ba yung ating buhok ngayon or hindi. Sabi ni Charlie, okay lang naman daw, di ba? Pero nagugulat lang siya dahil meron akong hair gel na nakalagay. Anyway, kita-kita po tayo mamaya. Ayan, so ready na rin daw si Mrs. Pipick upin na lang natin siya ngayon. Sana tapos na. Nauna na si Charlie kasi sabi niya, siya daw ay nagugutom na. Ngayon, hindi ko lang lubos na maisip na ilang araw na lang po ay tayo ay aalis na. Medyo meron akong feeling of anxiety kasi hindi ko alam kung hindi pa ako nakakapag-ready sa totoo lang. Sila Mrs. hindi pa rin naman pero kahit papano alam na nila kung ano yung mga balak nilang dalhin, ano yung mga kailangan nilang ayusin, and at the same time, sila nahandito sa bahay. So, meron silang ample time talaga to really plan out and isipin kung ano yung mga dadalhin nila sa bakasyon. Samantalang ako kasi, magtatrabaho pa po ako. Pero, yung feeling po of excitement, may trabaho rin daw si Mrs. Ayun sabi niya, may trabaho daw siya. Pero yung feeling po of excitement is nahandyan dahil syempre, as a family, makakapagbakasyon na kami ulit and iniisip ko yung mga bagay na gusto kong magawa aside dun sa mga kailangan naming gawin as a family. Marami rin kasi akong gustong asikasunin, ayusin, tsaka mga bagay na hindi po namin nagagawa dito sa Amerika dahil sa presyo, sa halaga na magagawa po namin sa Pilipinas. Kaya unti-unti ko yun isusulat sa papel, sa isip ko
para magawa natin at hopefully magawa po natin lahat. Alam naman po natin na hindi naman po matagal yung bakasyon natin. So, siguro, yun yung mga bagay na kailangan kong i-consider pagka nakarating na kami ng Pilipinas. Kayo po ba? Kailan po kayo huling nakauwi ng Pilipinas? Ilagay nyo lang po sa comment section down below para po mabasa ko naman and para makapagbigay din ako ng idea. And tips din po at the same time kung ano po yung mga usually na ginagawa nyo pagka nagta-travel po kayo pauwi ng Pilipinas at pauwi or papunta sa mga ibang bansa pag kayo naman po yung nagbabakasyon. Nasundo na namin si Mrs. at oras na para asikasunin ng ilan pa sa mga natitira naming errands bago ang bakasyon. Dumiretso kami sa Whole Foods para bumili ng ilang organic food items na kailangan namin. Habang papalapit na ang araw ng pag-alis namin, mas lalo naming nararamdaman na malapit na talaga magsimula ang aming family vacation. Ayan po, so nandito na tayo ngayon sa grocery store. Ito po, first time ko po kayo na dadalhin dito. Ang tawag po dito ay Whole Foods. Ayan po, Whole Foods po yan. Ngayon, kadalasan po ng mga tinitinda dito ay puro organic. So, madalas po, mga bumibili dito ay yung mga healthy. Pero, syempre minsan po meron din kami mga binibili dito na mga hindi namin bibili sa ibang grocery. Sila Charlie tsaka si Mrs. nauna na. Ngayon, kailangan ko na lang silang hanapin kung nasan sila ngayon. Ayun, mukhang naspatan ko na sila. Ayan. Kailangan kasi po namin bumili ng gatas. Ano pa ba yung kailangan? Meron pang isang kailangan eh. Ayan, ito yung gatas. Usually po yan po yung ginagamit ni Mrs. para sa kanyang kape. Medyo critical kasi siya pagdating sa kape eh. Kaya naghahanap sila ngayon. Ayan. Habang naghahanap sila, libot po muna tayo. Marami pong mga mabibili dito na mga kung ano-anong organic na mga brands na actually hindi mo makikita sa ibang stores. Ito mga smoked salmon, yung mga seafoods, yan. Yun nga lang, medyo talagang pricey po dito ng konti compared sa mga ibang grocery store, yung mga ordinaryo kasi usually yan organic meats po talaga yan eh. Pero kung titignan nyo po, napaka-balanse lang po nung meat tsaka yung fat ng mga organic na hayop, makikita nyo talaga yung difference eh. Ito yung mga ibang aisle. Pagka medyo healthy ka, talagang dito ka hahanap ng mga pwede mong bilhin. Balikan natin sila kasi feeling ko nakuha na nila yung mga kailangan. Get another one. Yeah, I think I'm gonna finish it in a week. But I'm also drinking, so get one more, right? No. Grass-fed milk yung kanilang binili. I'm gonna drink less of them. Tapos, ano pa yung binili mo dito? Strawberries? How much do you think Yan. you're gonna drink in So, feeling ko, yun lang yung bibili natin eh, no? May bibilin pa ba kayong iba? Make a list. Kape, yun yung... Ayun. Okay, coffee. Last. Yun na lang, coffee na lang ang kailangan natin. Hindi ko lang alam kung nasan yung coffee, hanapin natin. Actually, ang ayos po dito eh, napaka-organized ng lahat ng bagay.
Tapos talagang ang daming mga brands na organic items na talagang hindi nyo po makikita sa ordinary na grocery store. Saan ba ang coffee? Yun ba? Meron ba? Parang hindi. Cookies yan. Ito, Charlie. Parang hindi eh. Naliligaw na po kami. Ang hirap hanapin. Ito. Nakita ko na. Ayan yung coffee. Ayun. So, ngayon, ang hahanapin natin is yung coffee beans na gusto nila. Eto. Feeling ko, ito yung hinahanap ni Mrs. na coffee beans. Yan. So, sabi ni Mrs., yung coffee beans daw na yan ay masarap. For decaf. Verve. Oo. Ang price po niya per bag ay $20.49. Gaano katagal sa'yo yung isang bag? Sambuan. Ayun, so not bad. Mga 3 weeks to 1 month po ang itinatagal nung coffee bean sa kanya. So siguro hindi na masama po yung $20 kung sobrang sarap po talaga yung kalidad nung kanilang beans. Actually, Standards naman siya na price. okay. Hindi siya ganun ka mga price naman. Okay. So yun, medyo Mag-Starbucks everyday. ayun, kaysa nga daw po mag-Starbucks araw-araw, mas maganda na yung bumili ka na lang ng coffee beans na gusto mo. And kasi nga po ako medyo hindi naman ako masyadong wide pagdating sa knowledge ko dyan sa mga coffee beans. Kaya ang alam ko lang po yung mga nabibili sa Costco kasi okay na sa akin yung kape na yun. Ngayon, tapos na tayo. Ito po yung self-checkout. Pakita ko po sa inyo. Yan. Pila na tayo. Hindi na pala ako prime member. Medyo mahaba yung pila pero mabilis lang po yan. At kadalasan nasasanay na yung mga tao na mag self-checkout. Kasi ayun nga po, mas mabilis yung process, scan lang ng scan, and hindi na kailangan ng multiple staff para i-supervise yung mga tao. Ayan, sige, babayad po muna kami. Yan, pangarap po talaga ni Charlie na maging bagger and cashier. Kaya hilig siyang mag-scan. Joke lang, Charlie. Gusto niyan editor, di ba, ng Kalentong Tokali Vlogs. So, yung process po niyan, una tatanungin ka kung ilan yung bags, tapos kung paano mo siya babayaran. At in our case, ang bayad po namin ay credit card payment. Sa scan lang po sa phone, Ayaw niya. tapos maglalabas na siya ng Hindi ko na yung card ko. maglalabas na siya ng Pay with resibo. card. Pay with card. Yan, okay na po. Nakabayad na tayo. Ito po yung itsura ng labas ng ng Whole Foods. Saan ba tayo nakapark? Ayan. Ang weather po ngayon nasa mga between siguro mga 65 po siguro. Tapos ay nako, may pulis doon, pakita ko po sa inyo. Ano kayang nangyari diyan? 3 yung pulis, tapos merong nagre-report doon, di ko alam kung ano. Ayoko na lang lapitan. Pero yan yung kanina di ba? May tumatawid na hindi tumitingin. Oo, yan yun. Ano kaya nangyari? Parang serious yung nangyari sa kanya. But anyway, sana hindi naman masyadong serious yung nangyari dun sa lalaki. Ayun. So, pagkatapos po nito, uuwi na po kami. Dahil magpe-prepare pa po ako ng mga kailangan kong
i-empake pagdating sa bahay, maglalaba po ng mga damit. Okay, maglalaba pa ng damit and magfi-figure out pa po kami kung ano yung dapat na dalhin sa hindi. So, kita-kita po tayo sa loob ng bahay. Ayan po, so dito na po tayo sa apartment. Ngayon, nauna na po sila Mrs. tsaka si Charlie doon sa apartment kasi dadaan pa po ako ng garahe dahil maglalagay ako ng mga gamit doon. At nautusan ako ni Charlie para yung kanyang sapatos daw ay ilagay ko sa garahe. Tapos na naman ang isang linggo. At pasok na naman po bukas. Ang ano ko lang po dito is yung feeling po, alam nyo po yun, yung feeling na parang ayaw mo nang pumasok dahil bakasyon mode na yung nasa isip mo. Pero meron ka pang 4 na araw para magtrabaho, tapos yung kailangan mo pa mag-isip ng mga kailangan mong gawin. Tapos masistress ka dahil hindi mo alam kung makukumpleto mo yung mga dapat mong dalhin para sa bakasyon. But then, nahandun pa rin sa sulok ng utak mo, shucks, meron ka pang mga deadlines na dapat gawin sa trabaho, kailangan matapos mo muna to, kailangan i-inform mo yung kasamahan mo sa trabaho na, hey, ganito yung dapat mong gawin habang wala ako for the next how many days. It's just so mentally tiring po. Yun siguro po yung pinaka perfect term sa mga sa ganitong sitwasyon, But anyway, kailangan ganun po talaga. Mukhang sadyang ganun talaga ang mangyayari sa atin. But siguro ang gagawin ko po ngayon is isa-start ko na po talaga na i-prepare yung mga damit ko. Marami pa po akong lalaban. Hindi naman po kasi ganun karami yung mga damit natin. Hindi ko rin masyadong hilig bumili ng damit, so kailangan po natin maglaba at planuhin ng mabuti kung ano yung dapat nating dalhin. Mainit po sa Pilipinas and I think dapat isipin natin yung mga damit na kailangan natin dalhin dun para hindi naman masayang yung space natin dahil I'm sure meron tayong mga mabibili on the way or meron tayong mga dapat na gamit. At ako rin, honestly, meron din po ako mga kailangang iuwi or ibalik dito by the time na tapos na ang bakasyon. Isa rin po sa mga preparasyon na kailangan ko rin pong masiguradong magawa bago kami umalis is yung mga sasakyan po. Dahil more than 1 week po kami mawawala dito sa Amerika and kailangan po ay may ayos ko sila para hindi po sila, shall we say, hindi po sila malobat. Ibig sabihin, dapat po pagbalik namin, completely po na aandar pa rin sila at hindi sila madidiskarga dahil matagal po kaming mawawala, more than 1 week. So marami pa po akong kailangang intindihin at asikasunin sa mga susunod po na araw. Kaya dun sa mga susunod na araw at sa mga susunod na vlogs, samahan nyo lang po ako at samahan nyo lang po kami na ayusin at maging prepared po para sa darating nating bakasyon. So siguro po, tapusin ko na lang po yung vlog natin for today. Maraming salamat po sa panonood. And sana po magkita-kita tayo sa susunod na video dito sa Kalentong Tokali Vlogs. Ingat po kayo lagi. God bless everybody. Bye-bye!